Yo, what is up guys? Gusto ko lang i-share itong bread na nabili ko, Hayashi garlic cheese bread. Worth 60 pesos. Ang mahal guys, pero grabe, ang sarap. Grabe, ang sarap guys. Cheese garlic. Yes. Napaka-garlic ng ng scent. Kaya mananghilian na ako. Bye. Guys, alas 7 na ng gabi. So pupunta ako sa sa kanto sa Hayashi ulit, tapos bibili ako ng yung pizza bread nila. Ewan ko kung tama ba yung pangalan na yun. Hindi din ako sigurado sa pangalan na sinabi ko kanina sa isang bread. Kasi wala akong alam sa nila. Basta lang ako makain. So ayun, babalik ako ngayon, tapos ayun, bibili ako ng pizza bread. So handa na ba kayo? Tara na! Let's go! Hey guys, so andito na ako sa kanto, pero sarado pala sila. Medyo maaga pala sila mag-close kapag Sunday. Hanggang umaga lang siguro sila every Sunday. Pero ayun, close sila, so hindi ako makabili. Maghahanap lang tayo ng ibang pagkain. So lumipat ako guys kasi baka may mag-park doon na customer. Although wala naman siguro kasi Sunday naman, wala masyadong tao. Pero lumipat na ako just in case. Alis tayo. May karinderya kasi sa unahan. Bibili na siguro ako ng lumpia. Guys, ang last money ko na lang to, 200. Tinatamad ako mag-withdraw. Ito yung pera ko. Tadang! Last money ko na to. Tapos, bibilin ko lang ng pagkain. So, ayan guys, nandito na ako sa karinderya. Tingnan nyo. Ayan guys, nakabili na ako. Tinatamad kasi ako. Ingay ng bata. Okay, so dito na ako sa labas. Kalimutan ko saan ako nag-park. Shit! Saan ako nag-park? Sa kabila pala ako nag-park. So balik na ako. So kumuha lang ako ng itong ulam na lang, magkakanin na lang, magra-rice na ako. Is na mag-bread, na lang ako, magkakanin. Adobong at tay itlog. Tinatamad ako magluto, tsaka tinatamad akong pumili ng kung ano-anong pagkain. So, kung ano yung unang nakita ko, yun na yung binili ko. So anyway guys, ayun, balik na ako. See you at home! Bye! Smells good. Pero guys, problema ko, wala pa tayong rice. Ayan, magsasaing muna ako. So ayan guys, saksak ko na yung rice cooker, tapos hihintayin ko lang yung rice. Sayangan ako guys, kasi kanina, nung bumili ako nung pasensya na talaga kayo sa mga pangalan. Kasi i-update ko lang kayo kung ano talagang tunay na pangalan ng mga kinakain ko, kasi hindi talaga ako sigurado. Nagsisi ako kasi kanina, pagbili ko ng cheesy garlic creamy bread na ang sarap-sarap sa Hayashi, tinanong ako ng waiter kung bibili ba ako ng pizza, yung pizza bread. Tapos sinabi ko, hindi. Ayun, so nireject ko siya. Tapos, ayun, nagsisi ako kasi ngayon hahanapin ko pala siya. Alam mo yung feeling na para sa'yo talaga yung isang special na bagay pero hindi naging sa'yo dahil sa maling desisyon mo. Kaya salamat sa pag-ibig mo, ibig mo. So ayan guys, maghihintay na lang ako ng babalik na lang tayo doon pagka bukas. Ayun na yung Sunday ko, malapit na matapos. Ang boring. Guys, meron kasi akong tinatapos na Hindi na ako masyadong gumawa ng mga special stuff today kasi may ine-edit ako mga video. Marami akong ine-edit na video. May ini-experiment ako, mag-upload ako sa YouTube. Yeah, abangan nyo next time. Yun yung napapansin, palagi akong tinatamad mag-withdraw, tinatamad kumilip, tinatamad ng ganyan. Kasi, ganyan talaga ako guys kapag na-busy ako sa isang bagay. Yung parang, over-focused kapag may ginagawa, na over-focused ako sa video. So, tinatamad akong gawin ng ibang bagay, tinatamad akong maligo, tinatamad akong kumain. Pero naligo ako today, okay? Naligo ba ako today? Di pa pala! Okay, maliligo pa pala ako. Hindi, sinasabi ko na nga ba, di ba? Ano ba yan? I feel so dirty. Bakit hindi ako, dapat maaga akong naligo? Bakit hindi ako naligo? Oo nga, kasi pagising ko agad-agad, boom! Nag-edit na agad ako ng video. Papasalamat pala ako sa sponsor natin.
Guys, wala pala tayong sponsor. Wala naman talagang pakialam ng mga tao sa ginagawa kong video ko. Kaya yun guys, itry nyo yung Hayachi kasi ang sarap talaga ng mga bread nila. Hindi sponsored tong video na to. Sarapan lang talaga ako sa nila, sa bread nila. So ayun! Ayan na yung Sunday natin. It's over! It is done. The deed is done. That's Carl's Sunday. Sana nag-enjoy ka sa mga walang kwenta sinabi ko. Dito na muna tayo magtatapos. Pakishare sa mga friends nyo na walang pakialam. Mag-comment din kayo ng mga nonsense. Tapos ayun, see you on the next video.